Kamusta mga ka-treasure hunters? Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang napaka-interesanting bato na aking natuklasan. Isang bato na may hugis puso na tila nagtatago ng isang mahalagang pahiwatig. Tara, samahan niyo ako habang sinusuri natin ang mga nakaukit na simbolo sa batong ito. Narito ang bato na may hugis puso, isang hindi pangkaraniwang anyo na tila may malalim na kahulugan. Kung mapapansin nyo, may ukit sa gitna ng puso na pa-curve na parang dinadaluyan ng tubig. Posibleng ito ay nagpapahiwatig ng isang flow o daanan ng tubig, isang mahalagang elemento sa treasure hunting, sa tabi ng pusong bato, may isa pang bato na nakabaon, maaaring ito ay isang N, o stop sign. Karaniwan, ang puso ay ginagamit bilang center, o gitna sa isang imperial pattern ng mga treasure signs, Ngunit kailangan natin itong suriin ng mas malalim base sa mga coordinate markang sa paligid ang imperial pattern ay isang komplikadong sistema ng mga sign at simbolo na naglalarawan ng distansya at direksyon ng isang kayamanan. Sa kasong ito, posibleng ang puso ang nagsisilbing sentro ng pattern, ngunit depende sa countersign o iba pang marka sa paligid, maaari nitong ituro ang tamang direksyon mapapansin nyo rin ang coordinate markings na nasa tabi ng bato. Kung tama ang interpretasyon natin, posibleng ito ang tumutukoy sa target location ng treasure, sa treasure hunting, bawat pahiwatig at simbolo ay mahalaga. Ang mga simpleng hugis tulad ng puso ay maaaring may malalim na kahulugan, at sa tamang pag-aaral at paggamit ng mga coordinates, maaari itong humantong sa target na lokasyon. Kung kayo ay may karanasan na o may tanong tungkol sa mga ganitong klaseng bato at markings, ay comment nyo lang sa ibaba. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga tips at kwento sa treasure hunting. Salamat sa pagsama sa akin sa episode na ito. Hanggang sa susunod nating paghahanap ng mga misteryosong bato at markings. Ingat mga ka-treasure hunters!